good morning guys. So, ito na ipapacheck out ko sa inyo yung bagong tunog ng ating muffler na apido. Bagong install. Bali, gamit natin yung check natin ito apido pang Rider J Pro. Sound check natin. Ito na po yung tunog ng ating muffler. Yan. Apido. Lang guys, then see you in next video para matutukan natin kung ano pa pwede nating update sa ating motor. Thank you, support and like and subscribe. Thank you guys.